Magandang araw po sa inyong lahat sa parte ng mundo kayo naroroon. Kayo po ay nasa iparas kay paras. At ito inyong lingkod, Ado Paglinawan, na bumabati ng isang magandang hapon. Magandang hapon, paring Ado. Magandang hapon, mga kababayan na nag-i-enjoy ngayon. Ating mga kababayan, rich or poor, nag-i-enjoy ngayon sa fun fair na inumpisahan ng isang babae na nagpa-interview. Anong masasabi mo dito, paring Ado? As per your early introduction into our show, anong tatalakayin natin dyan sa mga issue na yan? Ukol ito sa mga obserbasyon personal ng ating First Lady sa mga pumapaligid sa kanyang asawa. At masabi na rin natin sa kanyang realidad. Pero mukhang high ang ating First Lady dito dahil parang para sa akin ay hindi dapat nangyari ito dahil ang isang First Lady ay dapat na low profile lamang at sumusubaybay lamang ng maayos sa likod ng ating Pangulo. Tama ka, paring Ado. The First Lady should be visible in doing things to support the husband. To enhance his popularity, like tulad ni Ginang Imelda Marcos. Yan. Si classic. Madam Imelda, until with exception to some undesirable issues, she has always been supportive and has enhanced the image of President Marcos Sr. Like building structures for cultural purposes. Housing projects, housing programs. Health. Lalo na dyan sa health hanggang ngayon. Pakinabang ng tao dyan. Yan ang mga pinag-aksaya ng panahon ni Ginang Imelda na nagatulong sa dating Pangulong Marcos until such time na nagiging undesirable siya dahil pinapasara niya yung mga malls in the United States. Bumibili siya ng sobrang maluhong mga bagay-bagay, sapatos, jewelry. So, in the later part of the Marcos years, doon naman nasisira si Marcos dahil sa kanyang asawa. Pero ngayon, this early, dapat tinularan sana ni Ginang Marcos Araneta yung kanyang mother-in-law. Even if she's not able to cope up with the beauty and stature and yung tayo ni First Lady, pero you can enhance yourself with certain things that are not related to beauty, di ba? Parang So, pero ang nangyari ngayon, nagiging pulutan tuloy siya dahil ang pinakialaman po niya yung naging pulutan siya ng mga karamihan niya, mga vloggers. Mag-tune in ka sa social media, sa YouTube, sa Facebook. Mag-random ka dyan. Dami! Walang ibang pinag-usapan kundi yung kanyang interview. And about 90% are undesirable comments on her. And also because of her undesirable decision to let go of herself in public. Sample na natin. Ito yung nangyari na the most criticized person. And then when she went to Davao,
Duterte said, oh, bangag, di ba? Imagine a former president calling, bangag. I mean, wow, you had 6 years, why would you call, bangag, di ba? So, and then the camera panned on her, tumatawa. So, syempre nakita ko, sabi ko, wow, man, I mean, masakit yan. And then when, said Duterte, si Sandro, yan, gusto maging prime minister, perpetuate themselves in power. Tapos ako, I would say, binibilang ko ngayong mga oras, di ba? So, pero tumawa sila. So, parang for me, ano yan, mali yata yan, di ba? Parang, you're getting sweldo from the government, di ba? You're supposed to be the alter ego, we're there protecting you, tapos gagawin mo yan? Mali yan eh, you cross the line. And I'm many things, I'm not a hypocrite. O, may departure time na, di ba? So, nandito ako. Normally, nag-usap kami. So, ayoko. Tapos, sabi ni, somebody went to me, uy, ang ganda mo today. Hindi, mukha akong bangag. Gumana ko. No reaction. So, hindi, bangag. Bangag is I said the bangag is the word of the day. Yes. Talaga, no reaction. So yun, then after that, talaga, I stopped there. I do it again. I mean, that's not right. You don't do that. That's entitled politics. You're in the government. You're the vice president. Wala bang kahit na maikling sorry man lang after that? Bad shot na yan sa akin. Secretary, nandun ka sa Davao, nandun din ako. Ano ba talaga nangyari doon? Ano yung bine-mention itong si First Lady? I don't know, because there were even a lot of people, in fairness to the vice president, there were even a lot of people who were loyal to President Duterte who made a comment na, ano ba naman yan yung Sara Duterte na yan? Ano ba naman yan si Vice President? Hindi makisama sa kanyang tatay, sa kanyang kapatid. Because after the speech, hindi naman siya nag-join ng crowd. Yes, after she made a introductory speech, she didn't even join the In fact, she was brother, dalawang magkapatid, at saka tatay niya. Nandun sila sa about 200 meters away ni Amy Marcos, di ba? At hindi sila nakikinig. So, dapat nag-uusap lang sila. Ito si Liza Marcos should have even appreciated Sara Duterte. Distancing. Dahil hindi siya kasi nandun, all those people who were in the crowd were all her fanatic supporters. Because Davao City, naging mayor siya. Pero hindi nga niya pinaunlakan ang mga tao. Dahil in respect to Marcos, kung talentado pa si Sara, as yung sasabihin niyang bad shot sa kanya, kung talentado pa si Sara, she could have delivered a speech. And like Baste. Like Paulo. She could have delivered a speech and nakisama sa mga kamag-anak niya. But she has disappointed, in fact, a lot of people. Nagsalita siya, yung speech niya, very general pa. Actually, bumati lang nga siya. Bumati lang siya. Because she could have spoken about the Afghans na nag-upo siya. She could have spoken about the resumption of peace talk. Those are things that she could have spoken in that but she did not. Bakit ngayon magiging bad shot? Bakit? Ano ba? Masyado ka bang sensitive dahil tumawa lang, galit ka na? Malay natin kung bakit mayroon bang audio na narinig na tumatawa si Sara Duterte na dahil doon sa bangag, sinasabing bangag ang nag-uusap sila ni Amy doon malay natin kung pinag-uusapan nila tatawanan sila. Uncalled for. Really uncalled for. And it just shows the kind of person this First Lady is. Pangalawa, sinasabi niya 6 years daw na yung daw 6 years naman na bakit sinasabing bangag? Well,
for the information of everyone, nung kampanya pa lang, pinaparinig na ni Duterte, ni President Duterte na there's a candidate. Ha? Alam naman ng tao kung sino yung pinaparinggan niya na may kandidato dyan na nagda-drugs. O ano pa bang expectation mo? Ha? So, ilan po ang inaano natin. Pero in spite of that, tingnan mo, the next day, hindi man naapektahan si Ginoong Marcos Jr. Kasi maski ang daming kabulastugan nitong si Marcos Jr. sa bansa natin, pero he still maintain his propriety. He still maintain his being a dignified person. At hindi siya nagiging mababaw na tao. So tingnan natin. What happened? What happened? Kinabukasan, ito, nagkita si Marcos, McCoy Jr. at saka si Sara. Look at the action of Marcos. Ito. Parang boljak kay Madam First Lady yun Kasi hindi nakisama yung asawa sa kanya. Galit na galit siya, pero yung asawa niya, love na love pa rin na makipag-beso-beso kay Inday Sara. Hindi ba boljak sa kanyang asawa yan, ha? Hindi. Kasi, kung mababaw ito si Marcos at walang pinag-aralan, nakikisama na rin sana na i-snapin din yan. Dapat si... Kampi-kampi na. Kampi-kampihan na. Pero, Marcos, in spite of his weakness, in spite of his frailties and failure as a leader, he has not failed. He's being a nice person pa rin. And his respect for other people. Nandiyan pa rin yan. Especially sa Vice President. Sa Vice President. Kasi, well, I think, ang real score dito is that Marcos was very much aware na he would not have become president if not for the votes that went to him coming from those who believe in Sara Duterte and the Dutertes. Kasi kung hindi tumakbo si Sara, baka it's very certain that the result of the election would have been very much different. Baka mamanalo si Isko Moreno, manalo si Pacquiao, si Jojo, si Lacson. Yun ang mga possibility diyan. Of course, hindi yung Dilawan. Wala na yun Ang Dilawan, hanggang doon lang talaga yan dahil they were always rejected by the people. Even in the midterm election nung panahon ni Duterte, 0 sila. 8 diretso. So, ibig sabihin, Lenny could have not really made it in that election. So, any of those others who would get the Sara's vote would have won it if Sara did not push with the candidacy. Pero, so, ganun po ang nangyayari. Tingnan natin itong reaction yung Sara Duterte naman. Yan. Yung Sara Duterte naman, doon sa kabastusan na ginagawa sa kanya na nitong asawa ni Marcos. Ito. Mga kababayan, bilang tao, karapatan ni unang ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mga susunod na hakbang.
Mga kaigsuunan, nag-atubang ang ato ang nasod ug dagkong mga problema nga kinahanglang solusyonan sa gobyerno. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente, habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa. Kini ang mga butang na angay natong hatagan ug pagtagad. Unahin natin ang Pilipinas. Mabigat yung binitawan. Hindi lamang it's a pinch, ha? It's a pinch. It's a punch. Oo. Ha? At saka may tawag dyan sa, sa philosophy, sa Oh. logic. Oh. Ha? Reduce to absurdity. Reduce to absurdity. Reductio et absurdum. Yes. Oo. Parang, well, you're entitled to your own opinion, pero your comment is irrelevant as far as I'm concerned. Unang-una, I'm voted by the people. Ha? Oo. And I am entitled to laugh, to say my piece, because I am 32 million elected by the people. More than your husband. So who are you to tell me na bad shot ako sa'yo? Will that affect me? No. Kaya Yung 32 million niya, walang smartmatic, ha? walang Yung smartmatic. 31 million ni Bongbong, may Ah. smartmatic. O siyempre kasi ang sabi ni Glenn Jong, itong nakipag-deal sa Smartmatic, itong si Mrs. Yung 32 million, even before Bongbong decided to become a candidate, nandyan na sa survey yan na number one si Lampas. Sara Duterte. So, kasado na yun. Ha? So, irrelevant yung kanyang statement. So, in other words, it's a bulljack against you, madam. Ha? Yun ang perception ng karamihan ngayon. You go to the YouTube, you go to the Facebook, you listen to a lot of bloggers. They will tell you what their opinion is about that interview. Paring Ado. And even in this speech, hindi lang yung binoljak niya yung asawa, pati sa husband, may tira rin about the failure, di ba? Anong sinasabi? Pagtuunan natin yung pansin ng ekonomiya, yung gutom. Oh, Ha? pahapyaw yun, eh. Mahapyaw yun eh. Wag tayong magiging stupido na pabayaan natin yung gutom, pabayaan natin yung smuggling, pabayaan natin itong mga nangyayari sa bansa. So she's very concerned. Kaya lang wala siya magawa dahil hindi naman siya ang leader ng bansa. Pero itong kanyang sister-in-law ni Bongbong, si Aimee, mayroong sinasabi. Ang laking bagay ng 31 million votes, di ba? Siyempre, nauubos yun kasi ang tao parang nabudol eh. Bakit akala natin mapupunta tayo sa agrikultura, akala natin public transport, akala natin dun sa infrastructure, kasi yun ang may tatak Marcos eh, di ba? Aba, ba't nauwi dito sa Chacha? Kaya nahihilo yung tao. At minsan tinatanong sa akin ma'am, iba yung binoto natin. Bakit tayo nabudol nito? Biro mo? Yung sinasabi ni Sara, gutom, ngayon, sinabi ni Aimee, wala tayong nangyayari sa agriculture, wala tayong nangyayari sa infrastructure, sa smuggling, at nakikisama na siya ngayon sa mga salita na nabudol tayo. So, I think there's a lesson here na nangyari, paring Ado, dito sa
paglabas ni Mrs. Marcos dito sa interview na to, it gives Marcos Jr. a new perspective in his leadership. Ha? Anong masasabi mo dyan? Parang pinatutunayan na tuloy ni First Lady yung mga akusasyon na wala talagang desisyon si Bongbong Marcos. At ang talagang nagpapatakbo ng pamilya na yan ay si Sara Duterte. Yes. Kasama na ang mga desisyon sa gobyerno. Yes. Alam mo, nagbukas ang isip ko sa sinabi ni... parang mga katulong lang niya itong mga sekretary. Sabi niya, I spoke to Rex. Rex. I spoke to this. I spoke to that. Okay. Nakikialam. Prueba mismo doon sa interview ni Kung Tony. marunong kang tumingin where you stand, dapat I spoken to Secretary of the Department of DSWD and dapat may respeto ka. Ha? Parang ka-level mo lang rin sila. When you have not even been elected by 1 or 2 votes by the people, di ba? At saka walang appointment. Walang appointment. Walang personalidad. So, walang mandato. And walang accountability. Walang accountability. So yun ang makikita mo ngayon sa usap-usapan ng taong bayan. Ha? Sinasabi pa tuloy ni Amy ngayon, ito, pakinggan natin uli si Amy Marcos sa mga kanyang comment diyan tungkol sa snake pit diyan sa Malacanang. Ito. Mahal pa kayo ng mga Duterte considering Digong is all out, lalo is challenging PBBM to undergo drug test na. So, maayos pa ba ang relasyon ng mga Duterte at Marcos? Sa palagay ko, ang unity team, talagang may tama na, no? May lamat na talaga ang pagkakaisa. Pero, sa palagay ko, yung mga principal, hindi naman na magulo eh. Yung magulo, yung mga amuyong dyan sa tabi-tabi, yung mga demonyo at ahas sa laylayan ng palasyo. Talagang mahirap dyan eh. Nung bata ako, tinawag ko ng snake pit ang Malacanang. Lahat nagulat, pati ang tatay ko. Bakit ko daw sinasabing gano'n? Ang lupit ko daw. Pero, totoo naman eh. Ganyan Ma'am, yung demonyo ba, babae o lalaki? Ano ba yung tinatanong mo kanina? Ang dami mo na. Kung mahal pa ba kayo ng mga Duterte at kung magkaayos pa ba yung pamilya nyo, considering na si Digong ay medyo iba na? Matagal na naman. Okay lang naman yung mga principal. I think the president and the vice president are able to work together, provided there's no continuous interference from all kinds of harmful and destructive forces. Yung last point, ma'am. Yes, can now we allow other people to ask questions, please? Okay lang yung principal. And she was referring to To Marcos. the president. Tama naman. Nagbeso-beso pa yung dalawa. Habang yung amuyong, sabi niya, yun ang nagpapagulo. Yun ang namumuno dyan sa snake pit dyan sa Malacanang. Yun yung tinatawag ni Maharlika na mga ahas. Babaeng ahas. Yun yung number 1 sigurong amuyong na sinasabi ni Amy dyan sa Malacanang. Well, we don't know what she was referring as amuyong. Ikaw parang na size up mo ba yung sinasabi ni Amy Marcos? Hindi Maharlika, sabi niya, mga jutan julibis. Pakialamero. Tapos mas ang impluwensya nila mas malawak, at umiilalim pa sila, at ang boses nila mas pinaniniwalaan. At saka alam mo mga kababayan, ang masama noong nangyari na interview ay ginagatungan pa nitong isang dating reporter ng ABS-CBN. Oo. Lumipat na yata sa DCRH yan eh. Kaya nga. So, ginagatungan pa. At bakit kaya masyado siyang hot na hot? Pati nagko-comment pa against other people. Anong
masasabi mo dito, paring Ado? Or mayroon pala tayong nagsasabi kung ano ang relasyon ng dalawa. O Oo. ito, pakinggan natin si Ginang Maharlika. Eto na, eto na. Ha, ha, ha. Okay, right, ito. Listen to this. Lakasan natin. Hi, Katanin. How are you? Okay, so this is my latest Marites because out. No more chief of staff, no more nothing. Umalis na siya. He packed his stuff. Between you and I, he even tried to sweet talk Bong. Huwag mo na ako ikwento dito. Na parang kawawa naman siya, ganyan-ganyan yung pamilya niya. And Bong just stood firm and said, it's untenable na I think you have to go. Mag-break ka muna to, and then bahala na ako. But I was out na siya. So that's the end of that. Another thing that's been brewing is Trixie naman, nagwawala. Paying, trolls, I'll send it to you, but don't say it from me. I'll kill you if you say patay ako. Okay, bye-bye, love ya. I love you. So ano sa tingin nyo? Okay? Ngayon mga kababayan, yung na yan, yung audio na yan, alright. Okay? Ang audio na yan po ay noong 2022. Okay, balikan natin. 'Di ba si Taberna, ang unang bidabidahan na nag-gate crash si Attorney Vic dun sa party, tinanggal na si Attorney Vic, ganito, ganyan. So ang drama ni Taberna, okay? Ang drama ng buwakan ng Genemes ay wala silang ganong connection, okay? Wala silang ganong connection kay Liza kasi dumadaan siya sa tamang proseso. How downgrading, no? Grabe For naman yan, the no? first lady who's supposed to be, you look at them at a pedestal, first lady, sawa ng presidente, pero chismis lang palang inaatupan. Marites palang inaatupan. Nakahiya. Mga kababayan. Base dito sa audio. Itong revelation ni Maharlika, napaka at totoo, may love you sila. Tingnan mo itong na itong ating kaibigan ay talagang din nagpapa-intriga din. Love you daw talaga sila ni may pa t-shirt pa na love you. Engross pa. Mr. Ataberna. Tingnan natin. Wow. Nako, poging-pogi Ako, hindi ko ginagamit yung salitang yan Love ya, parang. Hindi, labya. Labya? Ano yan sabi nga ni Sasurgando Saso, yan parte ng kasangkapan ng kababaihan So, hindi dapat binabanggit yan. Labya. Labya minore. Pero ito, baka nagpagawa kagad siya ng t-shirt. Kasi in-expose ni Maharlika na tinawag siya ni Liza na I love you, Katonying. Kaya pa-invincible siya. Pa-invincible paano ka agad na kita mo, love ako? Talagang ito. May sinasabi pang iba. Tungkol sa mga issue ng smuggling. Ito. Pakinggan natin yung smuggling. Hindi daw smuggler itong mga smugglers na minensyon ni Congressman Swansing. Ito, pakinggan natin. Importante sa inyo, pamilya, especially yung mga anak niyo. There was this one time na yung kapatid niyo naman ay isinasabit o ina-accused of being involved in smuggling. Anong pakiramdam niyo pagka ganun? Siyempre nagalit ako. Sabi ko, Bong, do you really believe that? Kasi my brother and Michael, they're so rich. I mean, they basically bankrolled our election. So if they're doing that there, why would they need the money, di ba? And our CSR na nga, every quarter, we give $1 million of onions, eggplants, sardinas, to the poor. Di ba? We give it to the poor. That's why why will you smuggle that, di ba? I mean, and if you smuggle it, di ba, the price will go down, not up. If tumataas yung presyo,
Kung estudyante ko, sasabihin ko, extend your brain just a little bit. Ito, napaka-revealing ito, ha? Michael, ha? He calls Michael Michael. And Martin at debunk rule daw the election. Ano, maniniwala ka ba yung Martin Araneta, mayaman? Paano naging mayaman yan? Ha? May comment niya dyan si Maharlika rin, pero saka na yun. Ano naman? Ha? May nag-reveal kay Maharlika kung anong status ng magkakapatid na yan noon. Si Congressman Swansing, who is former deputy Customs Commissioner, specifically mentioned several people, and one of them is this Michael Ma. Oo. So, smuggler daw, number 1 smuggler. Tapos inamin na ngayon itong First Lady, si Michael, at saka si Martin, they bankroll the election. My goodness. Ha? Kaya pala hindi maimbestigahan. Tapos ginawa pa daw na envoy, special envoy sa China. Hindi ba parang that's giving undue advantage to people na just because they contributed to the election, they become now entitled to post in government such as a special envoy. Nandun kaya sila sa COMELEC report? When they are not qualified because tapos anong sinasabi ni Marcos? Kaya pala hanggang ngayon, sinasabi ni Marcos in his zona, they smugglers, their days are numbered. Ilang numbers na ba? Ilang numero na ba ang lumampas? Itong Michael Ma, na-promote pa na special envoy imbis na maimbestigahan sa Congress. At ngayon, there's a formal revelation na talagang bata nila itong Michael Ma. At partner nito si Martin Araneta. At they bankroll the election. So, does that not give you an idea that they are entitled to make recovery of their investment? That's why they should not be investigated by Congress, even if they are considered smugglers, as reported by Congressman Swansing of the House of Representatives. Baka they're under the untouchables. Baka they're under the protection of the First Lady. No, kaya nga. Diba? Kaya nga tingnan mo itong mga sip-sip na mga congressmen at a certain Ochoa. Chua. Itong si Albi Benitez at saka itong si Treñas. Pinaparesign nila kaagad si Vice President. Of course, I said that the Vice President should really leave already. Kasi siya naman ang nag-deodorize dyan sa Malacanang. Pero ito sila, hindi, ang purpose nila ay nagsip-sip sila against the Vice President. Itong, saan yung Ochoa na yan? Never heard. I never heard of a certain congressman like that. Vice President and Education Chief Sara Duterte urged to step down from her posts. Manila Representative Joel Chua made that appeal, asserting Duterte should show decency and accountability amid controversies surrounding the Vice President and her family. Chua also slams what he calls Duterte's silence and inaction amid China's aggression in the West Philippine Sea, as well as the attacks her father, former President Rodrigo Duterte, had thrown against President Ferdinand Marcos Jr. The lawmaker asserts Duterte should draw the line and stop being what he called a fence-sitter, pretending to be a full partner of President Marcos. ANC still trying to get the side of Vice President Sara Duterte over the matter. Oy, Onggoy, kung sino man kayo, hindi yan fence-sitter, 32 million ang nakuha ang boto niyan. Yan ang 4 na posting pundasyon ni Bongbong Marcos. Tatanggalin mo. Fence-sitter daw. Sa kasisip-sip mo, hindi ka na nag-isip. Joel Chua. At alam mo, dapat imbestigahan siguro itong Joel Chua na ito. Kung natural born citizen ba? Kasi
Chekwa na chekwa yung itsura eh. With due respect, ha? Alam nyo, ha? Maraming maayos na mga congressmen dyan. Ha? Ang dami kong mga idolo dyan. Mayroon tayong kaibigan dyan na marami sa House of Representatives who deserve accolade dyan sa Congress. Ha? Pero people like this, Walang... sumingit magpa-interview para lang boljakin si Vice President na wala naman ka reason. Pati yung West Philippines Sea. Pati West Philippines eh. Anong Sila- alam mo dyan? Palagay ko itong Ochoa? Chua. Pare, pagka nagkagera, baka ikaw ang advance party ng People's Communist of China. Ha? Dito sa Pilipinas. Ha? Show yourself na talagang tunay na Pilipino ka. Ha? Oo. Kasi, nagko-comment ka with due respect, ha? Nothing personal with this. Doesn't make sense. Kung mag-comment ka, then you are also opening yourself to counter-attacks by people who are in the know about what's going on with our country. Di ba? Paring Ado, ano masasabi mo? Sabi nga ng aking paboritong columnist na si Bobby Tiglao, napakarami daw ignoramuses dyan. Pero sila pa nag-uunahan sa mikropono. Gusto nilang sila ang now showing. Tapos, ito pa. Kasi mahaba yung interview kay Madam First Lady eh. Mayroon pa siyang sinasabi na pumangit daw yung mga kalaban niya at siya ang naging Cute. Pakinggan natin. Ano po yung message nyo sa mga ayaw kayong tigilan? Inaaraw-araw kayo, si Maharlika, si Glenchong, at iba pa. At ang mga Duterte, Presidente Duterte, si Baste, si Paulo, at saka po si Sara Duterte. Go ahead po. Me? Bring it on, honey. You're the size of your enemy. You're not my enemy, like I said. I will never stoop to that level. I will never stoop to. However, every time they say that, they become uglier and uglier. Okay, just look at their face. Di ba tayo cute pa rin tayo? What a life! Bring it on. There's such a thing as karma. Salamat po. Ay, salamat. Salamat po. Okay. Thank you po. Be nice to me. Be nice to me. Every time daw Be nice to me. they say things against her, they become uglier and uglier. Tingnan natin. Siya daw ay nagiging very cute naman. Cute, Ikaw paring ano masasabi mo dyan? Isa lang ang patunay dyan. Tingnan natin yung mga litrato. Kung nagiging uglier ba or naging sino ba ang nagiging cute or nagiging ugly? Ito. Ito sa una, sa kaliwa. Ito yung mga kumakana sa kanya. Maharlika. Sinong cute between the First Lady and Maharlika? Paring Ado. Palagay ko yung nakasalamin. Dito naman. Pangit ba ito si Baste Duterte? Did he become uglier? Makismo eh. Kissing. At saka... galit siya sa mga may tattoo eh. Masama daw yung mga pamilya ni Duterte, mga anak ni Duterte dahil may mga tattoo. Si Vice President, may tattoo yan sa paa. Masama daw mga may tattoo. Si Inday Sara, maganda ba? Did she become uglier? Hindi naman. Hindi naman, no? Pero, she's becoming prettier. Pretty, ayun, yun, mahaba nga ang buhok, nakaayos. Ito ba ang nagsabing uglier sila? Do you think she's cute? Ewan ko. Well, ako, I can say for sure. She once was cute. Very cute. Meron akong nabasa, kinukumpara siya sa sa palaka. Well, ako, I cannot comment really kung sinong cute, sinong uglier, pero I can attest to the fact that 35 years ago, she was very cute. She was pretty. But something happens through the years. So, I can't say for now. But ikaw, ano masasabi mo?
Mayroon bang cute doon o mayroon bang mga ugly? Depende kasi kung anong pinagkakaabalahan mo eh. Kung ikaw tawa ng tawa, masasayang bagay na asikaso mo, positibo outlook mo, hindi ka masyadong sensitive sa mga kritisismo ng ibang tao, okay lang. Palagay ko, biskit tumanda ka, cute ka pa rin. Oh. Pero, So ibig sabihin, maraming ina-undergo na frustration sa buhay. oh, That makes you, or maraming nilalaklak ng mga kung ano-ano. oh. That makes you Kasi ayun, what you are today. pag mahilig ka sa sigarilyo, halimbawa, sa alak, o nakita ko naman yung iba mga kaibigan ko dyan, mga classmates ko na nalulun sa droga, o di kayo, nawala ng matagal. Nung mag-reunion kami, Sus Maria Josep. Mas matanda pa sa'yo ng 20 times. Oh, hindi na sila cute. Hindi na. Acute na. Acute. Okay. So, anyway, all's well that ends well today. Mga kababayan, kami, walang personalan. We are just presenting the facts as it is. And we are just making a comment. Alam mo naman, under our Constitution, we have the right of free speech. Okay? Kaya huwag kalimutan subscribe dito kay Paras at sa aking YouTube na at Ado Paglinawan. Magpaalam na tayo, Secretary. Magandang hapon muli, mga kababayan. Iparas kay Paras.